we will extend the targeted cash transfer program for 2023. Ano itong cash transfer program? Ito ay 500 pesos for 2 months. So that means 1,000 pesos for na-identify na namin kung saan kukunin ng pera. At siguro in a few days or a few weeks, mabibigay na natin to sa mga na-apekto ng inflation. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Magandang araw sa ating mga viewers at sa mga senior citizen. This is Tita Eda. Ang topic natin today, based sa title, Ibibigay na. TCT Cash Assistance, 1,000 pesos sa mga susunod na linggo. Madami ang nagtatanong sa aking mga viewers kung sino-sino ba ang mabibigyan nito. Dahil po, sa patuloy na pagtaas ng bilihin, ito ang tulong na ibibigay ng ating pamahalaan sa mga apektado. At sila po ay yung kasama sa category na poorest of the poor or 4Ps or yung pong may mga social pension na indigent senior citizen. Sila po ang maaabutan ng tulong at i-distribute ito sa mga susunod na linggo. Atin pong pakinggan ang naging panayam kay Finance Secretary Jokno tungkol sa usapin na ito. Panoorin at tapusin ang buong video para sa dagdag kaalaman. Patuloy natin yung mga ayuda na binibigay natin sa mga kailangan. We will continue the provision of fuel discounts, yung programa for the farmers and the fisher folks. And then we will extend the targeted cash transfer program for 2023. Ano itong cash transfer program? Ito ay 500 pesos for 2 months. So that means 1,000 pesos for 9.3 million households. Ibibigay na natin to. Na-identify na namin kung saan kukunin ng pera. At siguro in a few days or a few weeks, mabibigay na natin to sa mga na-apekto ng inflation. Okay? And then, pinakita rin namin na merong total na 26.6 billion pesos na subsidies for the vulnerable sectors. So, ito yung mga fertilizer discount voucher, yung fuel discount on farmers and fisher folks, fuel subsidy to transport sector affected by the rising fuel costs. So ito mga jeepney drivers, tricycle drivers, and so forth and so on, they will get subsidy. And then we will extend, as I mentioned, we will extend the targeted cash transfer program, 9.3 billion, a total of 26.6 billion. Okay, so this will be the subsidies for the vulnerable sector. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!